Hello guys! Good day to everyone! So today it is holiday here in Thailand. So, gagawin namin, gumagawa kami ng homemade corn dog cheese because holiday at gusto ng mga kids na kumain ng mga snacks at namimiss nila yung kinain na doon sa restaurant nung pumunta kami sa Valentine's Day. Bumili sila doon. Kaso, malayo siya sa amin. It's about 40 minutes to 30 minutes something na pupunta kami doon para lang bumili ng ganon. So, ang naisipan ko is gagawa ako ng homemade corn dog cheese para masaya ang yung mga kiddos naman natin. So, let's start. A moment later. So, guys, let's start. Magsimula na po tayo ng gumagawa ng homemade corn dog cheese para naman masaya yung, lalo na yung bunso ko. Gusto niyo kumain ng corn dog cheese, kaya gumagawa ako. Naisipan ko to. Kaya meron akong hotdog, tsaka cheese. So, I will start make first the hotdog and the cheese. Then after that, I will make for the dough for the corn dog cheese. Okay. So, the first is ikakat ko muna ito ng half para marami naman tayong magawa. So, I will cut this. So, kayo mga nanay guys, so if nasa bahay lang kayo at mahirap bumili sa labas, so mas makaka-save na. Take a break pa. Natapos na yung ko ng content sa breadcrumbs ng ko. So ngayon is ipiprito ko na siya para makain na. Ayan po sila. Ayan na, ready na sila. So magpiprito lang ako guys, no. So
yung kusina ko kasi syempre hindi ko mayaman. Okay na yun, kontento na tayo sa ganito. No, as long as may manuluto. Cake. So, gumagawa ako ng sarili ko na Para matuto naman ako, tapos yung mga kids ko, mabusog sila. So, ayan, busog din ako guys, no? Huwag mo nila pansinin yung katawan ko guys. Ganito na talaga ako. So, siguro dahil palaging kumakain, kaya ganyan. So, hindi na tayo dapat lalabas ng kakain ng restaurant. Pwede naman tayo magluto, no? Kung kaya sa ating ano. Okay guys, so tapos na akong nagluto at nandito na yung corn dog cheese ko. So ayan, yung mga anak ko is naghihintay na sila at gusto na nilang kumakain ng ganito. So ayan. So ayan mga kids, so say hi. hi! Kamusta? Basta siya. So, ayan, yung bunso ko. Siya yung mahilig kumakain ng corn dog cheese. So, ayan. Ayan sila. Kumakain na sila. Naghihintay na sila na pag magsasabi ako ng start, go eating na. So, ayan. Corn dog, but wala cheese, ha? Corn dog cheese. There's a Inside lang cheese. may cheese sa Inside the inside, cheese, but oh. wala cheese sa outside. Okay, so guys, so let's start to eat now. Okay, go! So, ayan. So, they get one. So, yeah, you can put a ketchup. So, ayan guys. So, what do you think about our homemade corn dog cheese? Ayan sila guys. Comment down. Okay. Look at it. Look at them. So, ayan, guys. So, ayan. First time ko yung gumagawa ng corn dog cheese. So, ayan. Pero pag ano ko, guys, yung mga homemade nga, mga snacks ko, gusto naman nila, kahit ano yung niluluto ko, kinakain naman nila. Mahilig naman ako magluto, guys. Ayan. So, wag mo lang ano, yung mga background na migas ha, kasi ano, sa kwarto na. better corn dog. Ayan. So, ayan guys. So, they are happy. So, ano masabi niyo sa corn dog? Lami! Lami to. Actually guys, from Cebu po kami talaga. Lami! Lami. So, lami. Aloy. Aloy! How about you, Sander? Alex man eh. Oh, it's okay. Because si Alex kibait siya. Delicious. Delicious. Good. It's good. It's lami aloy. Aloy mak naka. So, this is for my channel for today. I hope you enjoy watching me, watching us. So, see you next time guys for our vlog. Thank you. And I hope you subscribe. Thank you so much for watching. Goodbye. Dali kayo na